Sira din? Welcome to HandyMark Repair Appliances Center. Marami sa mga Pilipino ang problemado sa nilang sirang appliances. Kaya, nandito na ang HandyMark Repair Appliance Center para tulungan kayo sa inyong mga problema. Kung kayo may mga sirang appliances sa bahay tulad ng washing machine, TV, electric fan, flat iron, at marami pang iba, huwag mahihiyang magtanong at pumunta na agad sa HandyMark Repair Appliances Center. For contact information, please call 0919-724772 and follow to our social media account HandyMark Repair Appliance Center at yahoo.com. Kung gusto niyo na sigurado at garantisado, pumunta na sa HandyMark Repair Appliances Center. Matatagpuan ito sa bagong baryo, Caloocan City. Kaya, tara na! Tara na, uy! Ikaw. Tara na!